box. Sige po. Maraming salamat po at without further ado, ibibigay ko na po kay Mr. Gerald Jintalan ang ating pag-uumpisa sa training po na to. Salamat po, Mr. Gerald. Yes, Miss, maraming salamat po. And good afternoon po sa lahat. I am Gerald Jintalan. And I will be introducing again to you our speakers, including me, sa hapong ito. So please observe Zoom protocols by muting yourselves and turning off your videos. You can type your questions sa chat box or unmute later sa question and answer sessions. Salamat po. So let's call on our first speaker, who is one of the co-founders of Kurit-Lagting Art Collective and an environmental campaigner. He is also a teacher at the Sorsogon National High School and a seasoned campus journalist, mentor, and a practicing visual artist. He has mentored most members of the art collective. So let us welcome Sir Allan Abrigo po. Sir Allan, take it away. Good day, everyone. My name is Allan Abrigo, a visual artist, and I am currently a drafting teacher here at the Sorsogon National High School. I am also the co-founder of the community-based Kurit-Lagting Art Collective, and I head the campaigns committee together with my colleague Geri Matthew Carretero, which we founded in 2002 and formalized in 2011. So as a collective artistic collaboration of Bicolano artists from Sorsogon, Albay, Catanduanes, Masbate, and Camarines provinces. As a visual artist and advocate of community-based art education, we organize community art programs to educate and empower special groups of people. As a collective, we have art advocacies on human rights and the environment. Our art collective is also a member of the Concerned Artists of the Philippines and the Sorsogon Arts Council. So, my topic for today is about new media, digital poster making using multimedia and online apps and social media platforms. Mamaya ay may demo tayo kung ano-ano ang application sa inyong mga cellphone na maaari nating gamitin sa paggawa ng mga materyales para sa pagpapalaganap ng advocacies natin. So moving on, let's review first kung ano ang visual communication. Ito ang literal na kahulugan ng pakikipagtalastasan gamit ang visual na pamamaraan ng isang klase ng communication kung saan gumagamit tayo ng internet at gadgets tulad ng smartphones, laptop, desktop, tablet at iba pang teknolohiya. Kasama din dito ang pagpo-post natin on social media and other digital platforms. Now, unlike the traditional media such as TV, printed media, and radio na well-established and respected means of communication, ang digital visual communication ay part ng new media using software or application sa paggawa ng layout ng infographics at posters. And gamit ang Canva, Photoshop, Illustrator, CorelDRAW, and many other design programs. Alam nyo, nandyan din ang TikTok, nandyan din yung Boomerang and Hyperlapse to create videos and animation. Ang new media is comprised of websites, online video, audio streams, email, online social platforms, online communities, online forums, blogs, webinars, online advertisements, online education, and much more. So mamaya po, i-demo na mga kasama ko ito para makita ninyo kung paano gagamitin ang Canva, Boomerang, and Hyperlapse. So excited na ba kayo? So ngayon naman, let's discuss first kung ano ang iba-ibang klase ng visual communication under new media at ano-anong social media platforms ang ginagamit para i-upload ang mga visual communication materials natin.
Una, ang digital visual communication is to communicate ideas for different purposes such as advocacies, events, data, statistics or information, campaigns, education, public information, and policies. So sa environmental advocacies and campaigns, madalas ngayong pandemic ay hindi tayo nakakapag on ground na work or limitado ang movement natin sa communities, no? Kaya it is important to transition and utilize social media platforms. Kasi karamihan na din naman ngayon sa mga Pilipino ay may Facebook. Siguro naman dito sa atin lahat merong Facebook. Wala dito walang account ng Facebook. May Instagram yung iba. Pero halos karamihan may Instagram talaga and Twitter. But more importantly, importante ito to reach a certain target audience like government leaders and officials, lawmakers, local government units, youth, and other specific sectors. So ang participation din ng youth sa campaign through media or new media ay napakahalaga. So isa sa form ng visual communication ay ang digital posters na nandyan po sa ating slides kung makikita po natin. So meron itong purpose or function kung saan makikita ninyo ang iba't ibang itsura ng digital posters to convey or to depict a message sa target audience o sa tumitingin ng posters. So kung makikita po natin yung mga examples, so almost all of us may be catered by this kind of posters. So alam ko naman, ang lahat ng nandito ngayon ay may pare-pareho tayong advocacy that is about environment. So ang digital poster ay isa sa lagi nating nakikita sa mga Facebook posts, Instagram, at Twitter to promote an event. Pero physically, saan ba natin usually makikita ang digital posters? So makikita ninyo ang digital posters na visible sa una, social media. Sabi ko nga, Instagram, Facebook, Twitter. So nakikita natin yung mga posters, iba-ibang mga posters. So mga posts na nakikita natin sa Facebook, Twitter, and other platform. Events place. Pwede rin natin makita ang visible din ang digital posters sa mga events place. Usually, this being projected over a big screen or LED TVs. Next, establishments like restaurants and coffee shops. So pwede natin makita siya sa mga digital menu boards and LED TVs. Yan. So lastly, sa mga public places. Pwede nating makita yung mga posters sa mga public places such as barangay halls, municipal halls, airports, churches, schools, libraries, museums, and other public places. So, kung nagbabiyahe kayo kung nagbabiyahe kayo lagi at makikita ninyo yan sa mga tabi ng kalsada, minsan ang lalaki pa ng mga LED walls natin diyan, outdoor na LED walls. Makikita natin flash yung mga iba't ibang posters as advertisements. And now, let's discuss naman the elements that comprise a poster. So, what are the elements na dapat makita sa isang digital poster? So, yung mga importante. So, importante na malaman natin na a good poster attracts audiences with a clear, uncluttered design, and that has a pop of color. So, yung tatlo na yan, ulitin ko po, clear, uncluttered design, and that has a pop of color. So it has information presented in logical order o naiintindihan ng maayos so that audiences can navigate through the materials easily. In addition, a good poster is not overloaded with text. So hindi pwedeng yung poster na na gagawin natin ay punong-puno ng text or puno-puno ng letters or fonts, punong-puno ng mga nakasulat regarding the picture or the poster. So it only just contains
the most essential bits, yung ano lang, yung importante lang, bits of text lang if necessary. And of course, graphics that is needed to tell the story. So the following summarizes the design elements that make up a digital poster. Ayan. So ito na yung isa sa mga pinaka-importante na dapat nating tatandaan at dapat nating i-consider lagi in making a poster. So unahin natin dyan yung graphics. So graphics, commonly known as the artwork or poster art, this must appear in the context of the main theme. So kung pipili po tayo ng ating mga graphics, gagawa tayo ng graphics, poster art to be engaged in digital platform. Be sure that this appears in the context of the main theme that you want to depict or idea. Ang theme natin halimbawa ay environmental protection. So therefore, when choosing or creating graphics as drawings, illustrations, and photos, always relate them to the main idea. Hindi naman pwedeng environmental protection. Halimbawa, ang team natin, tapos ang graphics ay tungkol sa BTS ng McDo, di ba? Hindi pwede yon. So dapat lagi tayong ang ating ginagamit na graphics ay nakarelate, including the design of the graphics should relate to the theme that you want to convey. And of course, ito, isa sa pinaka-importante, of course, choose high-resolution images or illustrations. 300 dpi, dots per inch or higher. And make sure that these images are large enough such that a person is standing 5 feet away can see them if you choose to have it printed or projected in public spaces. So, para hindi na tayo masyadong technical sa distance. Imagine mo na lang, halimbawa ikaw nahiga ka from the poster or from the point of where you're going to put the poster, yung kinatatayuan mo, yun yung space. Kapag nahiga ka, yun yung space. So, yun. So, avoid pulling low-resolution images from the web. Always use captions for figures or tables, and always credits sources where appropriate. So, alam nyo, importante na kapag tayo ay kumukuha ng mga posters or sabihin nating fragments or pieces na pwede natin gamitin for us to assemble a poster or make a poster, be sure that the source were appropriately credited or recognized. So next naman, ito yung space or white space. White space exists as a key feature because it is necessary for defining the borders of your presentation. Yes. It also creates breathing room. So upang makahinga ang gawa ninyo, upang makahinga ang gawa natin within our poster, which helps viewers avoid feeling overwhelmed by the information being presented. So roughly speaking, dapat daw 30% of your poster should consist of white space. So imagine in a poster made, you have the 30% that consists of white space. 30% should consist of your title and text. So ibig sabihin, 30% naman yung ma-occupy para dun sa ating title, including the text. So pag pinagsama-sama, 30-30. And the 40% should consist the graphic images. So kung mapapansin niyo, mas marami pa ng konti yung graphics pero halos magkakapantay-pantay yung tatlo. So balanse po, balanse. Pero syempre, syempre, di naman talaga tayo nagpapatali sa ganitong rule. Creativity pa rin ang magmamatter, di ba po? So depende kung may mga poster kasi na minsan hindi natin ginagamitan ng mga font or hindi tayo gumagamit ng text. Kasi the images alone can stand as an information in your poster. So sa ginawa mo, minsan hindi na natin kailangan ng masyadong maraming font or text. So meron pa rin minsan ng deviation from the rule. So pero roughly speaking, as I have said, 30-30-40. 30 for white space, yung espasyo,
yung kasama na din doon yung margin, 30% for your title and text, and 40% for your graphic images. So another important element would be the layout. So narinig na po na ba natin yung layout, yung term na layout? There are many design options for the layout of a poster, including numerous free templates available online. Pero in our case, we are encouraging you to create graphics and layout from scratch. So magsisimula po tayo sa simula. So mamaya pag-demonstrate naman sa atin ng ating next speakers, matututunan naman ninyo kung paano tayo magsisimula sa simula in doing your poster from the start of making or creating graphics. So paalala ulit, medyo technical ito, pero huwag kayo masyadong magpapakahon dito. So some popular options in our layout include vertical columns, contrasting fields, and the graphic-centered designs, as shown in the examples. So, yung una nating dalawang layout design dito, kung makikita natin. So, yung nasa huli, yung may mga mineral water bottle, yung natatakpan kasi ng cellphone, yung iPad, So, this is an example of a contrasting field. Pwede natin sabihin contrasting field because the idea there is contrasting these images such as garbages from the Mother Earth, from nature. So, kino-contrast natin. And that is what we call contrasting field in the layout. So, next naman is that cell phone with that design at the center. Pwede natin sabihin niya graphic-centered design. So, centered yung design niya. So, next slide po tayo. So, ultimately, the right layout for your poster will be the one that best illustrates the purpose of your idea or theme. So, magkatuwang po talaga ang graphics and layout, no? Sa second posters natin, yung dalawang posters na yan, makita po natin diyan yung January is Zero Waste Month. That is what we call graphic-centered design. Now, for the next picture or next poster, you can also classify this as vertical column. So, kung makikita natin, halos lahat po ng nakikita nating majority of the position of the object is vertically layout. So, yung emphasis kasi, ang layout kasi, ang nag-define ng layout ay kung ano yung pinaka-object na nag-strike sa mata mo, and then the idea of the poster that was given meaning of the object that was presented in the poster. Like for example, this is about National Women's Month. So this is about celebrating great women. So kung makita natin, pag sinabing ganyan yung ating mga arms, that signifies greatness, or that signifies strength. So lahat vertical. So kung makita natin mga nakatayong object, that is called vertical column. Sometimes hindi naman siya sa mismong sa mga object. Minsan naman sa mismong ginagamit ng mga divisions or columns or objects, or sometimes mismong ang pagkaka-layout ng mga pictures, minsan ginagawa nilang vertical, patayo. That is what we call vertical columns. Minsan gumagawa ng mga posters na kung titingnan natin parang mga collage pictures, vertically arranged. That is what we call vertical columns layout. So, yun. If your objective is to compare contrast, now, like for the picture, if your objective is to compare and contrast to different categories, a contrasting fields layout will likely be a better option than a vertical columns or a graphic-centered layout. So, as you have looked into the example. So, furthermore, it is also important, ito ang susunod natin, flow. Okay, flow. Flow coordinates with how your reader's eyes move around the different sections of your poster. Kung baga, yung inaalalayan ang mata
ng tumitingin upang makita yung main idea ng buong poster. So as you are choosing your layout sa naunang slides natin, labeling the different sections of your poster, you should always consider the flow of your design. So consider the flow of your design. In the best poster designs, the flow is logical and readers are never confused about how to find information on the poster or how to connect the dots between different sections. So above, or in the example of how vertical column layout would flow, kung mapapansin ninyo sa example, tatanungin nyo lagi ang sarili niyo. Pag pinost ko ba ito sa Facebook, pag pinost ko ba ito sa social media or ano pa mang social media platform, may flow ba ang ideas ko? Kung makikita natin yung unang example, itong pumunta muli tayo dito sa poster na mayroong mga trashes at the left side and at the right side is the nature. Kung mapapansin niyo, halos lahat ng gravity, ng bigat ng direction ng flow ng garbage, though they were put together, pero makita natin may dahil dyan sa red na takip na nakatutok pababa, and then sinamahan pa ng iba pang full view ng transparent plastics pababa. So kung makita niyo yung flow talaga ng layout ng garbages is pababa. Binabagsak talaga. And it also give us a good flow pattern because kung mapapansin niyo yung flow pattern niya sa di ba pa gumagawa tayo ng mga bilog, pa nagsusulat tayo, yung ating direction is counterclockwise. Ayan, counterclockwise. So, yan yung flow na ginamit natin dito. And this counterclockwise flow gives us a positive response about if we are going to continue the flow counterclockwise, that will direct us to the next figure or next object of the poster, which is the earth or the nature, mother nature. So kung makikita natin, naging parang mas magaan tingnan yung poster. Hindi siya clumsy tingnan, though yung mga garbages talaga nakakalat lang, pero nagkaroon siya ng magandang flow, nagkaroon siya ng magandang layout. At napansin natin upon direction given by the flow, na-emphasize natin yung mother nature. So yun po yung ibig sabihin ng flow. So mayroong kwento yung flow natin sa mga ginagawa nating poster. So next, very important din of course, is color. So adding color to a poster, teka lang, meron pa pala ako ditong example. Yung pangalawang example natin para sa flow, ito talaga yung para sa akin, madali yung maintindihan. Now, this kind of poster or this poster was used as an advocacy for the youth using their talents to promote this environmental advocacy. So, kung makita ninyo yung ginagawa yung mga talents na pwedeng or resources na pwedeng nating gamitin is a good flow in the layout that we have. Directing us to the positive focus of the poster. The positive focus there of the poster is the mother nature. So, kumbaga yung pagpapahalaga mo using your resources, using your materials, using your talents and skills ay papunta sa pagbibigay natin ng pagpapahalaga sa mother nature. That is a very good flow in our layout of a poster. So yun. So proceed tayo sa color. Adding color to a poster is an excellent way to draw readers' gaze and define the different sections of your poster. But color should always be used sparingly with considerable thought. Indiscriminate changes in color only distract from your message. So therefore, we recommend you to use no more than 3 colors and
two font types for your text. One simple way of incorporating color to your poster is to use a different color for your headings and subheadings. So, yun. In addition, kapag gagamit tayo ng color, siguraduhin natin na kung ano yung ini-emphasize natin na object. Siya dapat yung matingkad or siya dapat yung madaling makita. So isa yan sa pagbibigay ng emphasis para pag tiningnan mo yung yung object, yun na mismo yung direction ng mata na makikita ng viewer. And flow will just be added. So ano ba mag-incorporate doon sa main subject na nakikita natin sa poster. So, yung mga magiging flow o yung mga pantulong ng mga idea that was presented through figures, yun na yung doon natin ginagawa or linalagay yung flow. Pero importante pa rin yung color. So, kung gusto mong may emphasize ka na isang object, dapat yun yung madaling mapansin. Kaya nga napakalaki din ng ginagampan ng tungkulin sa poster ng color. And syempre, for poster, mas importante sa mga tumitingin yung visual impact. So, makukuha natin yung visual impact through colors. Yun. So, tapos tayo sa mga basic elements. Next would be some tips if you are incorporating text or title sa digital posters. So, ito ang mga sumusunod na tips for creating posters. Una, for the title. So, title. Use no more than 2 typefaces, though it has only one kind of font. Pag sinabing typefaces, halimbawa, how are you going to present one kind of font? Halimbawa, minsan yung isang font nagkakaiba sila, parehas silang font style, pero yung isa bold font type. Yung isa is light or sometimes ginagawa natin as medium or sometimes ginagawa natin na mas makulay yung isa naman is light lang. So nagkakaroon siya ng dalawang faces pero isang font style lang or yun font type. So yan yung tinatawag natin typefaces. The title is a descriptive indicator of the contents of the entire poster. And it should not exceed 2 lines of text. So pag maglalagay po tayo ng ating title, siguraduhin natin na sa paglalagay natin ng title sa poster, wag na sanang sumobra ng 2 linya. Alam nyo, yung isa, much better. So for your title, we recommend using 48-point font or larger and in bold lettering. Next, after title, we have text. So text. Posters typically employ just a bit of text. Kunti lang. Your text must be organized into sections and labeled with appropriate section headings so that readers can easily navigate the contents of your poster. So, the text should clearly describe the objective of your study. So, minsan ito rin ginagamit natin mga text ay pantulong na lang na impormasyon sa ginawa nating title. So, naglalagay tayo ng subtitle. Kumbaga, yun. So, text. So, use sans serif fonts like Arial, Calibri, Helvetica. So, ito yung mga kind of lettering na madaling makita or madaling ma-define. So, yun. Iwasan po natin yung paggamit. Kasi minsan, iniisip natin na siguro magiging artistic yung poster kapag maganda yung mga text. Minsan kasi may mga magagandang texts na sobrang decorative na hindi mo na mababasa. So, mas maganda pa rin yung simple lang na text or font type na madaling mabasa. Kasi importante kasi sa poster na in a glance dapat makuha na kaagad yung main idea ng mga titingin or ng mga viewers. So, ito, write the author's names, collaborators' names, and subheadings using 48-point font or larger. Use 30 to 36-point font for the narrative text. So, medyo mas maliit ng konti yung narrative text. So, keep the margins of your poster and the space between columns at a minimum of 2.5 inches. So, avoid mixing low contrast colors. For example, yung yellow text against white background, di pwede yun. Bakit?
masyado nang malapit, very related na yung yung dalawang kulay. Light na yung background, light pa yung light pa yung ah, object, light pa yung figure sa poster. Yun pa naman yung pinaka main picture or main figure sa poster. So magkakaroon ng parang hindi gaano ma-appreciate ng viewer. So dapat medyo ilagay mo naman sa counting contrast, no? So pero i-avoid natin yung magkakaparehas na kulay. So yun. Lastly would be some recommendation na pwedeng gamitin nating applications or apps to create your poster. So programs for creating poster. Pwede tayong gumamit ng Canva. Pwede tayong gumamit ng Photoshop. Pwede tayong gumamit ng PowerPoint. Pwede tayong gumamit ng InDesign, Illustrator, Inkscape, and CorelDRAW. So alam niyo naman kasi na itong mga apps na ito present or pwede siyang gamitin. Pwede kang gumamit ng iba't ibang gadget kung ano yung available sa iyo. Pwede kang gumamit ng cellphone or smartphones, Android phones. Pwede kang gumamit ng kung meron kang laptop, pwede mo naman ma-install ang ilan sa mga ito na pwede mong pag-aralan. Actually, if you want to explore more on how to do good posters, minsan hindi ka naman talaga mag-dwell sa isa lang na application. Minsan kasi itong mga applications na ito, may iba-iba silang mga strength and weaknesses. Na pwedeng sa isang application, ang gusto mo o ang nais mo na ma-attain for your poster, nakuha mo dito. Kaso lang yung gusto mo na isa pang improvement ay wala doon. Pwede mo siyang i-save para magamit mo uli yung mismong final file or yung ginawa mong poster na part ng poster, pwede mong ilipat sa susunod or nasusunod na gusto mong application para doon mo naman siya uli ayusin. So pwede kang gumamit ng hanggang 3. Pero kung ako, mas maganda bago ka gumamit ng mga susunod pang mga application, dapat may isa ka munang kumbaga magamay na application. So mamaya yung ating ibang speakers, yung mga kasama ko, tuturuan tayo ng ilan sa mga, sabi nyo, gusto nyo, yung simple lang, yung madali lang maintindihan, at lahat matututo, gamit, pwede. So, may mga pinili ang ating mga kasama para matulungan tayo. So, that ends our lecture for visual communication for digital poster making. I hope nakatulong po ito sa inyo. If you have any questions, sasagutin ko po ngayon. Pero pwede rin naman, halimbawa, if you want, after the demonstration na lang ng mga next presenters like Geri Matthew Carretero, may colleague para sa mga applications na gagamitin. And yung demo video ni Gerald Jintalan using Canva and Liana Gulimlim using hyperlapse and boomerang. So feel free to contact me also personally or also visit the Kurit-Lagting Art Collective on Facebook. We have online workshops and exhibits and you are all welcome to join us. So see you again and good luck po sa mga gagawin natin mamaya. Ayun, maraming salamat Sir Allan Abrigo. So any questions po from our participants bago tayo mag-proceed sa next topic natin? You can also type your questions at sasagutin natin. You can unmute yourself para sa mga katanungan ninyo. Any questions po? Anyway, siguro kung wala pang katanungan ngayon, later on, i-chat nyo na lang sa chat box para masagot natin. Okay, so kung wala na po, let's proceed naman sa ating next speaker. Geri Matthew Carretero is a multidisciplinary artist and community development worker. A co-founder of the Kurit-Lagting Art Collective, he has exhibited his
artworks in various museums and galleries with the themes about migration, displacement, and disability. His works also appeared in several arts and culture productions and websites. His community-based initiatives include working as communications officer for Plastic-Free Pilipinas and as consultant for communication, branding, advocacy, and networking for NGOs that help children, youth, women, persons with disability or PWDs, and other vulnerable groups. He is presently finishing his Master of Fine Arts degree at the University of the Philippines, Diliman. So, Kuya Jerry, take it away. Salamat, Gerald. Sige, i-share ko lang yung PowerPoint. Ayan. So, good afternoon ulit sa lahat. Ako si Geri. Ako yung comms officer ng Plastic-Free Pilipinas. And together with Sir Allan and Gerald, kami yung establish ng art collective na may environmental advocacy. So, sa Sir Allan, yung overview ng new media and digital poster, siya yung talk or nag-discuss. Ako naman, in general, yung visual communication for social media. So nabanggit nga ni Sir Allan yung iba-ibang klase ng poster which is under the large component ng visual communication. So yung visual kung ano yung nakikita natin, what we read or what we see ay way ng communication. So binibigyan tayo ng idea or mayroong information sa pamamagitan ng iba-ibang format. So, yung poster ay isa lamang sa mga format na ginagamit sa visual communication. Pero mamaya, ipapakita ni Sir Gerald yung tatlong klase na application in order to make poster and video. So, part siya ng visual communication or pakikipag usap, talastasan using visual forms. So, included dyan ang graphics, mga libro, animation, yung mga cartoons, illustration, yung mga painting and website, yung sabi ni Sir Allan, mga billboard, advertising, and photography and short film. So, yan ay mga forms ng visual communication. So, sinabi rin ni Sir Allan na ginagamit nga siya for advocacy, lalo na yung poster. So, yung visual communication ay gumagamit siya ng iba-ibang form ng visual para makapagbigay ng information sa target audience and hopefully ay makapag-influence ng pagbabago sa lipunan through visual communication. Ayan. So, para sa purposes natin tayo, mga nag-work sa NGO and advocacy group or sa local government unit na nag-a-advocate ng environmental protection, ang visual communication ay ginagamit natin for information, for telling stories sa pagkukwento, di ba? Nagkukwento tayo sa pamamagitan ng visual form. So, andyan yung paggamit ng mga drawings, mga photos para makapagkwento tayo.
And also, yung example na 'to, ayan, isa siyang interactive poster na nandiyan sa ano natin, slide. So, very simple lang siya. Merong, gumagalaw na graphic and then merong, um, title and narrative text. So, isa yan dun sa mga binanggit ni Sir Alan na part ng poster. So, importante na yung laman ng mga forms ng visual communication ay ano, nagko-communicate siya for a reason, merong dahilan lagi. So, hindi tayo gumagawa ng mga materials para lang for our own consumption. Importante na, makapag-raise tayo ng awareness, makapag, affect ng pulisiya or policy. Puwede tayo ring makakuha ng bagong, kakampi or allies or champions na puwede tayo ipagtanggol, and also other tangible goal or, other reasons, ayan. So, sana po malinaw yung ano natin, target natin for creating, visual communication materials. Okay, so sunod naman po, importante na yung laman ng ating mga visual communication materials, mamaya ipapakita nga ni Sir Gerald sa kanyang demo, yung advocacy call or yung mga call to action. So, itong mga call to action, alam kong, tayo gumagamit na tayo nito. Um, yung yung ano nito, importante na, um, ini-initiate natin 'to para makakuha tayo ng, certain action immediately. So, halimbawa, for lawmakers, meron tayong protest action na halimbawa sa Senado or meron tayong, lobbying na ginagawa sa House. May mga dala tayong mga calls and ito ay nilalagay natin sa mga visual communication materials. Ayan yung mga example, protect the environment, itigil ang pag-aabuso sa kalikasan. Kung ano ka naman, nasa child protection, advocacy, yung panawagan mo ano, stop child abuse. Kung nandun ka naman sa waste to energy bill, um, pinapanawagan natin na ano, ibasura siya. And, sorry for the typo, yung, pagbabawal ng single-use plastic sa ano natin, sa mga, communities. And, ito yung, karaniwan na, pinopronta natin or hinaharap natin sa mga lawmakers and sa mga, allies para ma-convince sila sa ating mga, kampanya, okey? So, ito yung sample ng, ginawa kong, call for, junking the WTE bill. Ayan, so gawa ko siya sa Canva. Mamaya papakita ni Sir Gerald 'yan kung paano gumamit ng Canva. Ito rin, waste to energy incineration. Yun nabanggit nga ni Sir Alan yung elements ng poster, yung layout, vertical and, mga, graphic-centered, design and yung contrasting colors. Andiyan yung aplikasyon nito. Siyempre important din, yung mga figures and, mga icons. So, yung kamay para mag-ano, mag-symbolize or mag-signify ng mga calls natin. Ayan. Okay, so, ilan din sa example, yung binanggit ko kanina na, visual communication ay mga drawing, illustration, paintings, kasama yan sa ano, part ng visual communication. Ayan yung illustration. Ito naman yung tungkol sa sovereignty natin, sa West Philippine Sea.
So, kung makikita ninyo yung illustration, napapakita ng pagkamkam ng teritoryo natin sa pamamagitan ng flag. So, ayan. And some digital paintings. And also yung sabi ni Sir Allan, another format ng visual communication ay poster. So, nabanggit niya yung vertical layout, yung graphics, and mga title. So, in-apply natin dito. Ayan. So, National Children's Month. Ito naman, ginawa ko sa advertising pa ako nun about sa bowling. Ayan. And nung nasa National Anti-Poverty Commission ako, yung Kilos Sambayanan na kampanya namin for basic rights ng mga tao. So, andito yung iba-ibang elements na pinapanawagan natin. Yung food, water, shelter, healthcare, and other important na rights ng community. Yan. So, another poster. And another form din, yung infographics. So, infographics more on mga mga information and data. Usually mga mga instructions or mga recommendations yung nilalagay natin sa infographics o kaya mga figures. Kapag very heavy yung research, halimbawa ng organization, sinasimplify natin, pinapasimple sa pamamagitan ng infographics. Ayan, so ito yung consultancy ko sa C-RISE. In-advocate nila yung community food system. Ayan. And then, ito naman yung sa NAPSI. And on climate action, ayan, person with disabilities. And so very simple lang yung yung laman ng mga infographics na yan. So usually information, mayroong figures. So ganun lang siya. So important din na sinasagot ng mga materials natin, mga posters, infographics, yung 5 W. So ano-ano ito? Ito yung what, ano, di ba? Why, bakit, when, kailan, where, saan, who, sino. So sa mga example, tungkol saan yung halimbawa ito, tungkol saan siya, tungkol sa person with disabilities. Tapos why, dahil dun sa executive order number 417, ini-ensure na ma-implement siya. And when ito, actually wala siya pero important na nasa caption siya pag pinost ninyo sa social media. And where, andun din siya dapat sa caption na lang. And then who, andyan, person with disabilities. So, ito rin yung another na example na kailangan na nandyan sa visual communication materials ninyo. Typography. Anyway na nasabi na rin po na Sir Allan kanina, ito yung pag-a-arrange ng mga letters, ng pag-a-arrange ng mga content or yung laman ng posters ninyo or infographics. Ito yung mga sentences or letters na ina-arrange natin. Ito yung typography. Tapos yung typeface naman, yan yung type ng typeface. Halimbawa, Arial, Times New Roman, Calibri. Tapos yung font ay yung anong klase siya. Halimbawa, Arial yung typeface. Ano yung font niya? Arial bold or Arial italic or Arial regular. So yun yung font. Anyway, technical to, huwag nyo masyadong pansinin. Mas importante mamaya na malaman ninyo kung paano siya ina-apply na lang. So,
Ayan, makikita ninyo usually yung typeface and font sa Microsoft Word. So, nandiyan siya. Ito ay important na ma-imbibe natin or matandaan natin na sa paggawa ng mga materials like video man yan or poster man yan, kailangan alam natin kung para saan siya, ano yung goal ng ginagawa natin. Pangalawa, of course, nabanggit nga ni Sir Allan, 'wag masyadong mag-focus sa mga fonts. Dapat kailangan nababasa siya and naiintindihan. So, mas recommended nga yung serif, sans serif fonts dahil mas readable siya. So, eto naman, sinabi rin ni Sir Allan na if you're doing materials, if you're creating visual communication materials, kailangan ng high resolution drawings or images. And also, kailangan din nagma-match yung colors sa if possible, doon sa layout ninyo. Ayan. So, dahil nga yung images nag-convey ng emotion, pinapakita niya kung ano yung nararamdaman ng nandiyan sa poster ninyo or sa mga materials ninyo. Okay? So, eto rin nabanggit din Sir Allan, kailangan yung colors nagma-match din as much as possible doon sa layout ninyo. Nagma-match dapat siya sa background man or nagko-contrast siya doon sa overall feel. So, sa example natin, color green yung scheme na napili ko, na ginawa ko. So, yung other elements niyan ay may shade ng green and contrasting colors para siya, maganda rin sa mata. Ayan, so, number 6, pinaka-last ay kailangan consistent kayo all throughout sa paggawa ninyo ng poster or mga video. Kailangan yung font, yung colors, yung layout ay nagtutugma siya sa isang tingin lang. So, hopefully, na-follow ninyo itong guide para mamaya ito yung gagamitin ninyo sa paggawa ng posters ninyo and videos. So, ito yung ilan sa mga software, yung Photoshop, Illustrator, CorelDRAW, and other Adobe products. Pero mamaya yung gagamitin muna natin ay Canva, Hyperlapse, and Boomerang. So, ayun, yun lamang po. Maraming salamat, Gerald. Ayun, maraming salamat, Kuya Kuya Geri Matthew Carretero. So, baka meron po tayo mga questions before po ang next topic, which is a discussion and demo of the applications used in social media. So, may I know if you have questions? Baka may mga katanungan po kayo. Meron ako, si Gwen from Green Research. Yes, Ma'am Gwen. Go ahead. Yung mamaya ipa-demo nga yung curious ako dun sa interactive mamaya. Kung kasama ba yun pwede sa demo or ngayon na kay Geri. Yun isa. Tapos yung pangalawa, napakasimple lang yung ginagamit ko. Matatawa kayo. Itanong nyo nga kung hindi advisable yon or dahil hindi naman ako talaga professional layout artist. Natawa ako. Wala yung ginagamit ko, wala dun sa listahan. Although dati marunong ako ng PageMaker, pero Adobe na ata kasi ngayon yun, di ba? PageMaker to Adobe. Ngayon, alam mo yung ginagamit ko lang, Publisher ng Microsoft. Nakatapos, tinuro lang sa akin yung layout artist friend na kumpare ko. Tapos after nun, inaano ko siya, inisisave ko sa JPEG. So mukha na siyang poster. Baka pwede, hindi ko alam kung makatulong sa kanila yung mga, kung simple lang, kung ewan ko, i-suggest or halos pareho rin lang yung PowerPoint yun. Mamaya explain nyo or demo. Thank you. Sige po, Ma'am Gwen. Maraming salamat po. Kuya Geri? Siguro mamaya may additional din sa Sir Allan.
Opo, yung, PageMaker ngayon ay alam ko Adobe InDesign na siya. InDesign. Tama 'di ba? Yung sa publisher naman po, most naman sa atin siguro ay gumagamit ng PowerPoint or, Microsoft, um, tawag diyan, um, 365 or Microsoft Office. Okey din yung publisher. Kung saan po kayo comfortable, na software, okey lang po yun as long as na naaano niyo yung output na gagawa ninyo. So ito pong, training naman ay, um, yung ginagamit natin for social media. So yung Canva and, Boomerang Hyperlapse ay may option siya to share directly sa social media, including yung mga Adobe applications. Yun po, if marunong kayo sa ano, Microsoft Office na applications, walang problema po iyon. Puwede niyo ngang combine sila. Puwede yung, gumawa kayo sa Canva ng layout, puwede niyong pagandahin pa sa PowerPoint or vice versa. Yun lamang po. Thank you, Sir Jerry. Si Sir Allan, baka meron ka pong additional? Sa akin naman kasi nakapagpili ako dati nung nagsisimula pa lang talaga, nakapagpili ako ng isang application na madali ko matutunan. Sa cellphone ko kasi noon, ang meron ako ay ang PixLR. Yan. PixLR. So, halos kumpleto na din doon. Meron na din po doong manipulate ko na yung apps with the use of colors, including some effects, also with different kind of text. So, pwede mo siya ma-download. So, pagkatapos, ganun din kay Ma'am kanina, yung si Ma'am Gwen, sinisave niya na lang JPEG, tapos yun, piniprint. Pwede naman po ganun eh. Kaya nga lang dapat makapagpili talaga tayo na makapagpili din. Depende sa kung ano yung available, and then depende sa kung ano yung much comfortable for someone who will use the editing apps. So yun po. Tama din po yung yung suggestion ni Ma'am Gwen. Kasi minsan nga hindi naman natin pwedeng ipag-compare yung mga nagiging output kasi nasa sa atin din kahit gumagamit tayo ng technology, tayo pa rin yung kumbaga yung technology pa rin ang mag-a-adjust sa creativity ng gagawa ng tao. Ayan. Okay lang po 'yan. Huwag kayong mamroblema sa ginagamit natin mga okay lang po yung mga dati niyo na ginagamit, magagamit niyo pa rin po 'yan. Pero kung gusto niyo mag-upgrade, 'yan, meron. So, yun lang po. Mag-level up. Sige. Sige po. Sige po. Thank you so much, Sir Allan. Any questions po? Or si Sir, Ma'am Gwen, baka may follow-up. si Sir Justino, Sino po? i-raise mo na hand. May nag-raise ng hand. Sige, tignan natin. Oh yeah, si Sir Justino. Sir Justino, please go ahead po. Nakamute si Sir. Naka-mute ka po, sir. Ayaw yata matap. Sige, try nyo lang po ulit, sir. Or i-type na lang niya sa chat box. Sige, baka i-type nyo na lang po. Alright, so while waiting po kay Sir Justino, baka meron pa po kayong ibang katanungan.
Si Ma'am Ophelia. Si Ma'am Ophelia, free po ba ang mga apps na pinag-uusapan or may subscription fee? Sir Jerry? Opo, yung kanina po na Adobe, meron po siyang subscription fee. Pero meron din naman pong mga free trials online. Pero yung itong ide-demo mamaya ni Gerald, Canva, Boomerang, and Hyperlapse ay libre po ito sa Google Play. Ida-download nyo lang po. So mamaya po ay ipapakita niya kung ano yung mga gamit nito. Ayan. Thank you, Sir Jerry, and thank you, Ma'am Ophelia. Any other questions po? Yan. Pwede po kayo... dagdag ko rin Yeah, go po ahead po. pala sa mga applications po kasi sa cellphone, sa Android phone. May mga applications na mayroon na mga features na limited lang. Kung magdadagdag ka o mag-upgrade ka, yun yung magbibilhin mo talaga. So yun po. Yes po, tama po. Thank you, Sir Allan. Any questions po? Question. Ma'am Eileen? Yes, Ma'am Eileen. Halata magko-question no? Kasi nagbukas ng camera. Nagbukas ng camera Sige, question po. Ang question ko ay, ayan, may question din si Tony, resolution naman sa kanya. So, sige. Ako ang question ko ay, ano yung pwedeng gamitin na apps na pwede lang sa cellphone na hindi, kasi di ba minsan pag nagkuha ako ng picture na nasa cellphone, hindi ko naman siya magamit kasi masyadong mataas. O kaya naman, pagka naman ginamit ko, masyado naman maliit. So ano yung pwede na apps na mga, or anong settings sa phone para pag kumuha sila ng picture, pwede na nila automatically maggamit sa posting na maganda naman yung resolution. Yan. So yun. Thank you, Ma'am Eileen. Yes, Sir Jerry. Opo, yung sa camera ninyo, 'di ba lahat siguro naman tayo ay may cellphone camera. Pagka binuksan ninyo yung camera ninyo, punta lang kayo doon sa settings. Usually ano yan yung ano icon yun, Gerald? Gear icon. Yun yung settings nun. Usually may option doon na small, medium, large, or high resolution. So if you want to print yung ano ninyo, mga photos ninyo na kinuhanan ninyo gamit ang phone ninyo, dapat naka-adjust yung setting ng camera ninyo sa large or yung iba may high resolution. Ngayon nga meron ng mga 4K resolution yung camera So na more na mas mataas yung resolution niya, na more na mas okay siya i-print. Pero yung downside doon ay kakain siya ng space sa phone ninyo. So, if you want lang naman for optimal resolution or ibig sabihin ay for screen lang or for social media, okay na yung medium. Hindi naman natin ipi-print, so I think okay na rin yung medium. Yung small, baka mag-pixelate na rin, pero siguro para safe, yung nasa gitna na resolution yung piliin ninyo. And then kung sa application naman, marami naman pong recommended na application for taking photos. Pero ang magma-matter pa diyan, yung final output ninyo. So, mamaya ipapakita nga ni Gerald kung paano i-save into high resolution yung mga ano natin, gagawing materials. Ayun po. Usually ano siya, 300 dpi pagka ipi-print ninyo. Pero pagka nasa ano lang, laptop or mga cellphone, 72. Ayun po. Okay, thank you, Sir Jerry. Ayan, siguro nasagot na rin kasabay nung tanong ni Ma'am Eileen, nasagot na rin yung katanungan
ni Sir Tony. Ayan, regarding sa resolution ng photos or images. All right, so any other questions po? Yes, Ma'am Eileen, go Pahabol. ahead po. Kapag sabi kasi, the best, may mga best na picture. Would it be portrait or in landscape? So dalawa yung question ko actually sa picture. Pag kumuha ba ako ng picture, kailangan naka-portrait at o kaya yung naka-landscape. Kasi sabi nila mas preferred yung portrait. Ibig sabihin, nakatayo. Tama ba? Nakatayo, di ba? Pagka landscape, nakahiga eh. So alin yung mas preferred for posting? May it be on IG, Facebook, o sa Twitter. Saan yung mas tama? Yun. Tapos yun yung second question ko para hindi na ako magmanggulo pa. Manggulo talaga eh, no? Pag nagpa-Facebook Live, ang sinasabi ay dapat daw isang position lang. Hindi pa bago-bago yung camera mo na minsan nakatayo, minsan nakahiga. So, can you give us tips on doing that, the Facebook Live, lalo na kung kampanya? Halimbawa, meron kaming rally. Gusto ko yung Facebook Live. Ano ba? Dapat isang position lang, hindi yung ganon. So give us those tips. Thanks. Thank you, Ma'am Eileen. Yes, Kuya Jerry. Yeah, baka may additional din sa Sir Alan, no? Mhm. Yung sa question ni Miss Ai na kung portrait ba or landscape yung pagkuha ng photo. Again, yung ano doon ay para saan ba yung photo mo, saan mo siya gagamitin. Pero, para sa akin personally, kung para hindi ka mahirapan na mag-crop, landscape yung gamitin mo. Dahil kung halimbawa kinuhanan mo yung isang lugar or isang, um, yung subject mo ay, group photo or merong element na gusto mong nakukuhanan siya, mas malawak yung makukuha mo kung gamitin mo yung landscape format. And then kung gusto mo naman i-crop siya, at least, meron kang babalikan na file na hindi, "Ay, nagkamali ako ng kuha, eh. Ano yung nakuha ko, portrait. Gusto ko sanang kuhanan yung katabing building." So, hindi mo siya magagawa ng portrait lamang. So, dapat ay naka-landscape ka. So, again, purpose, yun kung ano yung intention mo sa pagkuha. Um, 'Pag portrait naman kailangan may headroom ka, meron kang space ng onte sa taas para hindi siya ano, ipit na ipit. Kasi yung portrait naman ay ginawa siya talaga, para sa pagkuha ng human subject or animal ano, subject. Yun yung origin niya. And then, of course, yung landscape ay nagsimula sa pagkuha ng natural surroundings. Kaya siya, ginamit na term, other than, yung vertical and horizontal. So, for Facebook Live naman ay important na, nakaano ka, ah, tawag diyan, yung yung pagkuha mo ay naka-landscape para hagip mo talaga yung buong nangyayari rather than naka-portrait na format. Puwede mo namang gawin na multiple camera kung nagla-live ka, pero siyempre kailangan mo ng setup nun na maayos, pero hindi ka makakagalaw masyado. Pero ang ginagawa ngayon ng mga ano, mga advanced na lalo na yung nasa media ano, outlet, mga iba-ibang media group, halimbawa ABS or ano, naka-multiple camera sila and professional camera yung gamit nila. So, nakaka-multiple angle sila. For us naman, kung handheld tayo, gumamit tayo ng tripod or gumamit tayo ng monopod, para hindi tayo manginig, hindi blurry or hindi gumagalaw yung, footage natin. So, baka si Sir Alan may dagdag. Ayan, thank you so much, Sir Jerry. And also, I would like to add na rin, siguro madadaanan regarding dun sa
sa specific size para sa mga posting like Facebook, Instagram, and Twitter. Madadaanan po natin yan later on sa Canva. So yes, Sir Allan, baka may karagdagan ka po. With regards dun sa paggamit ng portrait and landscape, halimbawa yung purpose natin ay yung purpose ng poster natin is to give an immediate information or campaign, or halimbawa in just a strike of an eye or a viewer. Mas confined kasi yung focus ng mata ng tao kapag naka-portrait. So mas kung gusto mo may isang object or counting object ka lang na gustong i-direkta sa pagpapakita ng poster, mas okay gamitin yung portrait. Kasi naman yung landscape medyo malawak yung kanyang view. So ito naman gagamitin natin halimbawa kapag sa poster natin, kasi I am just referring this to poster layout. Kapag marami kang object na nakakapag subsidize dun sa main object na meron ka para mag-interpret ng theme, pwede mo siyang i-landscape. Actually, sa mga poster making naman talaga, yung manual poster making, ang isang contestant, ito yung technique sa contestant, mas mabilis sa kanya gumawa ng portrait, mas mabilis niyang gawin, saka mas madali niyang maipakita yung kanyang idea. Pag landscape, ay nako, ang lawak, ang dami mong pwedeng gawin. So, ganun lang yung idea nun, na kapag marami kang subject, gumamit ka ng landscape para hindi ka malimit. So, lang naman parang ito lang yun, logically. Pag mag-selfie ka, maganda yung naka-portrait, pero pag marami kayo, syempre i-landscape mo siya. Now, pagdating naman po dun sa ito experience ko ito, kasi ako po sa amin sa church, lagi kaming gumagamit ng sa mga seminars namin. Nakakairita talaga yung tama kayo po, ma'am, kung sino nakalimutan ko sino yung kausap natin kanina. Basta nakakairita yung isa nakatayo, naka-portrait, tapos bigla ila-landscape yung cellphone. Mas maganda siguro po, syempre pagka ganyan na may naka-prepared ka na space. Gusto mo mahagip yung ibang space na may relation sa pinapakita mo in your screen. Pwede mo gamitin yung landscape, pero once na nagsimula ka ng landscape sa mga meeting, wag mo nang ipihit pa. Isa lang na layout ang pwede natin gagawin. Para yun nga naiirita talaga yung tumitingin kapag paliko-liko yung natin, yung camera natin. Yun lang po ako. Ayan, thank you so much, Sir Allan. May question pa dito, Sir Tony. Hi, Allan and Geri. Is there a guide in taking pictures? What are the elements needed as guide for better photo taking? And yan po, Sir Tony, siguro madadaanan din po natin yan later on sa ating mga susunod na discussion and demo. All right, so ayan, siguro for now, let's move on sa ating next topic. And sa mga iba pang question, pwede nyo po yan i-chat lamang po sa ating chat box. And then masasagot po ng ating ibang speakers yan. Okay? All right, so let's move on sa ating next topic. As I mentioned, nasaan ba ako? Ayan, nag-full screen. Right, I am Gerald Jintalan, a media practitioner serving as a radio host, DJ, and reporter for Bicol Network News and Wow Smile Radio. I am also a proud member of the Kurit-Lagting Art Collective. Na-introduce na din naman ako ni Miss Fe kanina. So welcome po sa atin, welcome po ulit sa ating training na inorganize ng Eco Waste Coalition. So our training is on new media and social media, and my topic is on digital apps for advocacy. Makikita ninyo na ang connection ng mga lectures and demo na ito sa context ng advocacy, di ba?
I assume na lahat tayo ay mayroong Facebook naman, hindi ba? Siguro. And at least ang iba ay mayroong Instagram or Twitter. Anyway, yung media na diniscuss ni Sir Allan ay nag-zoom in sa mas concentrated na form ng visual communication under new media, which is the poster. Then si Kuya Jerry naman ay nag-zoom out ulit sa mas malawak na scope ng visual communication at elements nito. Then zooming in ulit sa overview ng mga apps na ginagamit sa pag-create ng multimedia materials. So ako naman ay magde-demo ng paggawa nito at paggamit ng apps na pinag-usapan kanina. Okay? So, nasa presentation na po tayo sa inyong mga screen. Una sa lahat, ano nga ba po ang digital app? So, ang digital app ay isang computer program na usually ini-install sa inyong mga laptops, desktops, tablets, and mobile phones to carry out a specific operations such as games, writing, editing, art making, and other functions like communications. Ang halimbawa nito ay ang Facebook, Twitter, and Instagram. Ginagamit sila for connecting with other people, hindi ba? So yung mga games at mga pang-edit ng video or photos ninyo dahil may beauty filter, pinapaganda or pinapagwapo yung mga mukha natin, hindi ba? So mga example yan ng digital with certain function. Kasama din dyan ang mga dating app para sa mga single o naghahanap ng love life. Diba? Sino dito yung mga naghahanap ng love life? De joke lang. So, pwede din yung TikTok na usong-uso ngayon sa mga kabataan. Isang digital app yan. Yan, isa sa mga digital apps. Lahat ito ay saklaw ng new media under visual communication. So I hope maliwanag po ito. No? Moving on, bago ang demo ay i-discuss muna natin ang tips on how to shoot your videos. Nandiyan po sa ating slide. So ilan sa dilema o problema natin kapag gumagamit tayo ng mga apps sa cellphone like camera or kaya sa Facebook ay pag mag-shoot ng photo or video medyo sablay, hindi ba? If we want to highlight environmental issues, ito ang ilan sa tips na pwede nating gawin for better video output. So first, use a tripod or a monopod if possible. May mga mura naman sa market na pwede ninyong mabili for your mobile phones. Iwas nginig ito para hindi na rin blurry yung shots natin. Of course, kung order kayo online, please be mindful sa plastic packaging ng mga retailers. Okay? So, sunod dyan is shoot horizontally depending on your requirements. Tulad ng mga sinabi kanina nila Kuya Jerry and Sir Allan dun sa katanungan ni Ma'am Eileen. So, kailangan na mag-shoot tayo ng landscape, landscape format o kaya horizontal dahil mas madali itong i-crop o i-edit. Also, kung may gusto tayong alisin o kaya naman kung ang purpose natin ay makunan ang mas wide o malawak ang isang lugar o subject, mahagip natin yon by shooting horizontally. But of course, gaya ng sabi, depende pa rin yun sa pangangailangan. Okay? So, next dyan ay we can check the framing and focus. Ang phone natin ay may built-in na autofocus. Usually, nasa screen lang, pipindutin lang natin yung screen kapag naka-on ang camera. Then, automatic na mag-focus ang subject. Pero, dapat ang subject nito or ang subject natin ay nasa loob ng frame o kaya yung screen natin. Okay? Huwag tayo kukuha ng subject na di naman natin nakikita sa viewfinder o sa loob mismo ng screen. Okay? So, last dyan is we can double check our videos.
Yan, self-explanatory na lamang po ito. Anyway, or yeah, always check your kung na-save nga ba yung photos or videos na kinuha nyo, or kaya may mali or may mali ba sa pagkakakuha natin, 'di ba? Pwedeng ulitin kapag gustong pagandahin. Okay? So ayan, with this in mind, let's discuss yung digital apps naman, and i-apply natin yung sinabi ko kanina. So first, yung Boomerang app. Ito yung application that lets you create captivating mini videos that loop back and forth, then share them on social media. In short, ang video na ito ay umuulit-ulit o video na naglo-loop. So first step, how do we use the Boomerang app, or paano natin gagamitin? If na-install nyo na, just follow my instruction. Pero sa mga hindi pa nakakapag-install, just listen carefully po, okay? So, in simple steps ay una, syempre is to go to Google Play or Play Store. Kung sa Apple iOS naman ay App Store. So, open your Google Play Store or App Store. Para sa mga wala pa pong application, pwede tayong mag follow sa ating instruction. You can find this app on your home screen in the app drawer or by searching. Or type nyo lang sa search bar yung Boomerang, and then makikita nyo agad. Then hit install. Yan. After installing, buksan natin yung app upang makita natin ang option na usually may nakalagay na get started. So i-follow nyo lang ang nasa screen. Ayan. I-slide nyo lang yan para sa susunod na step. There. I-allow nyo lang po kung merong lumabas na prompt na allow pictures or videos. Okay? So, yan. Next slide, or allow nyo lang po yan. Click mo yung allow. And then, ayan. Then it will take you sa mismong option on how to take videos. Ayan. Nasa screen po. Pakitingnan na lang po sa screen. Then, tap the circle to start capturing image, yung bilog na yan na nasa screen. Kailangan po ang subject nyo ay gumagalaw like electric fan or tumatakbo na tao. Basta meron pong motion. Pwedeng pumalakpak, ganun. Sample lamang po yan. And also, you can tap the arrows in a circle to change from front camera to back camera na nasa screen na yan. Yung arrow in a circle. All right, so release the circle to end image capture. Yan. Your captured image or images will play in a loop for you to preview. Then, the speedometer icon na nasa gilid sa baba, it will adjust how fast or slow the Boomerang video plays. Okay, so next dyan yung camera icon with curved lines on either side will zoom in. And next dyan yung scissor icon na nasa gilid din sa right side sa baba. It will let you trim the clip. Okay, so your Boomerang clip is saved to the application. You can also share your image to Instagram, Facebook, text message, email, Twitter, and more. You can also explore sharing options by tapping the share icon on the bottom or upper right corner of the application. Depende sa cellphone po yan. Ano? Yan. So if you share to Instagram, you have the option to share as a story or as a post on your feed.
if you share to your feed, you have options like cropping the video, adding a filter, and adding a caption. So if you share as a story, you can add text, stickers, hashtags, or GIFs to your boomerang video. Ayan. So ito yung ilan sa mga examples ng output video sa boomerang. Pwede kayong gumamit ng props, ayan sa screen. Pwede kayong gumamit ng props din, placards, drawings, yan, found objects, and other creative ways to make your message understandable. All right? So yan po ang example na nasa screen. Yan. Naglo-loop yung video niya. All right. All right. So next topic natin or next application na pag-uusapan natin is yung hyperlapse. Same din ang process ng pag-install sa hyperlapse. Ang hyperlapse ay parang pina-fast forward nyo ang galaw ng object or ng tao. Pero unlike sa boomerang, hindi ito umuulit-ulit or hindi nakaloop yung video. Okay? So, to use the hyperlapse, simply install ulit sa Google Play or Play Store. Then, open the app and you will see the following. Yan, yung import or record. Meron kayong option to import or record a new video. And then if you click the new video or the new video or record, it will route you to shoot your video. Ayan. So you can review your footage and choose your speed. Yan, pwede nyo adjust yan by sliding the red dot. Yan. I-slide nyo from left or right para ma-adjust nyo yung speed. Okay. So ang example nito, ayan, next pala is yung pag-share. You can choose share. Yan. The share icon na nasa pinakagilid. And then you can share it on your social media accounts, Twitter, Instagram, or Facebook. Okay. So yan, ang example nito ay nasa slide. Remember na ang attention span ng or attention span sa social media ay napakaiksi lamang. Mga 10 to 15 seconds dapat makapture nyo agad ang attention ng audience ninyo. Okay? So ayan. Okay, so yan, you can also use, again, props or any creative way para maging maayos ang messaging. Yan, gawa po ito ng mga, gawa po ito ng mga estudyante namin before sa workshop. Yan. Yan sa unang example. And sa second example naman, moving on, nandyan po makikita natin ang short, yung ginawa rin ng ating isang member sa Kurit-Lagting. So, ngayon, moving on, ipapakita ko naman sa inyo ang short demo made by our member, Liana Gulimlim, who is a culture and arts student at Bicol University. Gaya ng instructions ko kanina, ipapakita niya kung paano gumawa ng video loop sa boomerang at time-lapse sa hyperlapse. Okay? So, yes, Kuya Geri, can you please play the demo? And also, I would like to remind everyone, sa lahat ng participants,
you can access the link sa chat kung hindi po kaya ng internet ninyo ma-view yung video na ipi-play ni Sir Geri. Okay? So yes, Sir Geri. Sorry to interrupt. Wala po yatang sound, Kuya Geri. Try po natin. Pasensya na po, ano. Good day, everyone. My name is Renelia Nagbilimdim, a member of Kurit-Lagting Art Collective in Sorsogon. Plastic productions and waste have dramatically increased. It is a part of a global waste crisis. Majority of plastics are not recycled, ensuring that this multiplication in production results in a multiplication of a harmful waste, and burning waste can cause a long-term health problem. Through digital application, how can we share our advocacy in saving the Mother Earth? Boomerang application is from Instagram. It makes everyday moments fun and unexpected. It creates captivating mini videos that loop back and forth. Then share them with your friends. Ang unang gagawin ay i-download at install ang app na to sa Google Play Store or iOS. At pagkatapos ma-install, i-open ang Boomerang app. Once na na-open ang app, i-click ang Get Started. Paano ba gamitin ang app na to? Tap the shutter button in a normal or selfie mode. And Boomerang captures 5 quick shots over the span of a seconds. Isa sa mga nagawa ko ay gumamit ako ng coloring materials and paper. At isinulat ko ang advocacy na ban single-use plastic. And here's the output. Once you capture the video, you are given an option to slide your Boomerang over to Instagram or Facebook, where you can edit and share. The next application is called Microsoft Hyperlapse. The main features of this app, it captures video and select a hyperlapse speed, resulting in a time lapse with a smoothly moving camera. It imports existing video from the phone's camera roll and hyperlapse it. Microsoft Hyperlapse Mobile support hyperlapsing a video multiple times at a different speed rates, from 1 to 32 times. It creates selfie time lapses. Simple and intuitive user interface make you an expert in a seconds. First, download and install the app. Paano ba gamitin ang app na to? Una, import existing videos or record new ones. Pangalawa, shot your video. Pangatlo, choose your speed. Here is the actual video in using the Microsoft Hyperlapse.
After you choose the speed for this video, you can share the video through Instagram, Twitter, and Facebook. Thank you for listening, and I hope you can use this app to share your advocacies. Once again, this is Renee Liana Gulimlim, a member of Kurit-Lagting Art Collective in Sorsogon. Ayun, yun po ang demo natin, and thank you sa ating kasama na si Liana Gulimlim sa pagbigay ng ating demonstration on how to use the boomerang and hyperlapse. Okay, so before tayo mag-proceed sa ating next topic, any questions po from our participants? I think merong questions sa ating chat. Where can you get free spawned clip sound? Ayan. Actually, we can try to download some royalty-free music by Ben Sound. I will send you the link sa chat. You can, wait lang. Ayan, pwede tayong kumuha dyan. Ayan, sinad na rin ni Sir Geri. So ayan, pwede tayong kumuha ng mga materials dyan. Pwede tayong mag-download. And also, we can download sa YouTube. Okay? Pwede tayong kumuha ng mga sound doon. Kaso lang, just be careful kasi syempre may copyright tayo. Karamihan sa mga nakukuha natin is naka-copyright. So baka i-mute lang din ng Facebook, ng Instagram, or ng YouTube. Okay? So just be careful lang sa kukunin nating material. Sa royalty-free, I think hindi naman masyadong naka-copyright yan. Okay, so any question? Gerard, question ako. Yes po, Ma'am Eileen. Sige. Nag-e-echo. Ayan, sige. Sige. Yung, kasi di ba, iba yung ibang ginagamit ng apps ngayon ng ilang mga millennials. So, meron tayo yung TikTok app. Yan. Actually, hindi ako marunong ng TikTok app, pero yung mga anak ko ay marunong. Pero mukhang ganun yung laging nakikita na natin. So, ano ba yung uso ngayon na talaga namang na ano ng mga bata, 'di ba? When you're doing advocacy and campaigning, kailangan alam mo yung target audience mo eh. So, maganda na meron ka ding app na siyempre yung akma din. So sa bahagi na to, hindi ko ikatanong yung question sa inyong tatlo, kundi dun sa mga participants natin, itatanong ko, anong app yung ginagamit ninyo kadalasan? Andito ang World Vision Coms, nandito ang DLSU, sino ba? Andito ang Green Convergence. Alam mo, ang daming comms officer nandito. Andito si Ryan ng Ecoways. So, ano yung ginagamit nyo ngayon na mga apps para mga bata itong mga to eh. So, ano-ano yung po pwede? May sinasabi si Ronald ng St. Luke's Medical Employees. Ronald, meron kang gustong sabihin? Kasi ano yung pwede na, sabi niya two-way
two-way tong Skillshare na to. Gusto namin matutunan kami. May matututunan din kami from what you are already using para magamit natin lahat sa mga campaigns natin. Okay. So, Sorry. Ronald, meron ka bang tanong? Tanong ba to or ano? Tanong ko lang kung pwedeng makagamit tayo na kunyari may videos tapos ibubumarang natin. I-edit lang yung video tapos saka ibumarang. O kailangan yung... Mute ka yata, sir. Hello? Okay na, ma'am? Opo, okay na po. Sir, pwede gumamit ng video katulad ng ano, hindi katulad yan, 'di ba? Kasi doon sa boomerang, ikaw mismo yung gagawa ng camera. Paano kung yung download na video na, sir, i-edit na lang saka i-boomerang, pwede ba 'yan? Yes sir, pwede po yung downloaded tapos ibubumirang natin. Pwede po yun na mag-download tayo ng video. Okay, sir. Thank you. Yes po. Any other questions? Or sa question ni Ma'am Eileen para sa ating mga participants, baka may mga gusto pong sumagot. Ma'am Leovi at saka Ryan, pwede kayong, anong ginagamit niyo sa World Vision? Miss Leovi. Hi, Ma'am Ai. Good afternoon po. Naririnig po ba ako? Yes, Yes ma'am. po. Hello po, Sir Geri and Sir Allan. Thank you for all those insights. Very helpful. And malaki matutulong sa amin. No? Kasi everyday, ito talaga yung buhay natin, no? As campaigners and communications officers. Sa World Vision po, ako personally po, ang ginagamit ko when it comes to designing Photoshop. And then kapag naman videos, ang ginagamit ko Premiere or Filmora. Kasi Filmora mas user-friendly yun eh. Itong Boomerang, hindi ko pa siya na-explore, although familiar naman ako kung paano siya gawin. Doon kanina sa ni-raise ni Sir Ronald, yung paggawa nung Boomerang from existing videos. Similar ba ito, sir, sa GIF? From a video na magka-capture tayo ng ilang seconds, tapos gawin natin GIF. Is that similar? Kasi minsan ginagawa ko siya eh. Hello? Narinig kaya ako? Hello? Yes po. Sir Ma'am, Gerald? thank you. Yeah. Ayan, thank you po. I think hindi po siya GIF eh, kasi po once na gumawa tayo ng Boomerang, yung format niya is MP4, so naka-video file siya or naka-video format siya. Okay. Thank you for clarifying. And also, I would like to thank Sir Geri for emphasizing po kanina yung role, yung very important aspect of knowing thy audience. Kasi 'di ba as development workers, yun talaga yung golden rule no. Know your audience kasi doon magro-root lahat yung information needs ng ng audience natin, yung channels na ginagamit nila. So that's very important for us to consider. So again, thank you. Thank you, Sir Geri and Sir Allan, and Sir Gerald, of course. You're welcome, ma'am. Thank you so much po. And I would like to add na rin and emphasize na ito yung ito na yung ang Boomerang yung tawag dito, and hyperlapse and also yung Canva ang inintroduce nito sa Bayan Academy. Okay. So ayan. Thank you so much, Ma'am Leovi. So any other questions po or answers sa question ni Ma'am Eileen? Yan, and also yun to help campaigners din. Kaya siya in-introduce sa Bayan Academy. Okay, so any other questions? Gerard, Yes po. Gwen, research. Ayun Natuwa po, naman ma'am ako Gwen. doon na-inspire tuloy ako, mag-iisip tuloy akong gagawa ng video ngayon. The only time na nag-Facebook video live ako biglaan, nung nandun ako sa funeral march ni, sino tong batang namatay na to, yung sa EJK sa Caloocan, biglang ni-interview ko yung mga katabi ko doon na sa jeep.
Yun lang ginawa ko, yun ang pinost ko, but I never repeated it kahit na mali-mali yung galaw ng ano ko. Pero ngayon, i-explore ko nga yung dalawa na yan. Ang tanong ko ngayon, ibig sabihin, syempre yung boomerang and ano yung isa, hyperlapse, sa phone yan, tama? Hindi, syempre. Pero pwede rin kaya naisip ko yung tablet. Meron ako isang tablet na hindi ginagamit, binigay sa akin second hand. Kasi di ba malaki-laki yung tablet? Maganda rin ba yan, pakuha ng video? Hindi. Yeah, yes po ma'am, okay din naman po yun sa tablet as long as po pwedeng mag-install ng boomerang na application sa inyong tablet. And Pero ang meron pong camera. kagandahan kasi kaya phone, ang sinasabi kahit on the go ka, you can easily make the video. Ganon. Yes po. Okay, Tama got po. it. Thank you. Thank you po. So, Ay, question pa ako, Gerald. yes po, Ma'am Eileen. Go ahead Sorry po. ano yung, kunyari, meron kaming community partners. Syempre, ang lagi lang naman yan dala is phone. Alin yung app na pwede nilang ma-download na walang bayad, na hindi nila kailangan ng internet habang nasa labas sila, pero pwede nilang magamit para makapagkampanya. Halimbawa, may nakita akong basura, gusto kong kunan, o kaya may nakita akong kung nagsusunog, yung ganon. Or may nakita ako nakakalat na face mask, yan, kukunan ko lang. Tapos gusto ko siyang i-upload kagad at meron yung hashtag na bawal parang bawal magkalat o kaya itapon sa yung disposable face mask, yung mga ganon on proper. Yung mga ganon, ano yung pwede na magamit ng mga nasa communities na mas madali? Na libre pa kasi data lang ang gamit nila lagi sa Facebook. So, alam mo yun? So, paano natin sila mai-equip ng ganon? Actually, pagdating po sa mga offline application, meron din naman pero napakalimit lang ng mga features na in-offer ng mga offline application para makapag-edit ka. Unlike dito sa i-discuss natin later on yung Canva, online siya pero mas maraming features and mas makakabuelo ka gumawa ng design and you can upload it directly sa inyong mga social media accounts. Kasi kung yung sinasabi niyo po Ma'am Eileen na offline application tapos kunyari magte-take na ng photo and then upload, kailangan pa rin ng internet yon. So kailangan din ng syempre, hindi rin naman basta-basta, lalo na kung campaigner, hindi rin naman basta-basta na mag-capture ka and then lagyan mo ng text. Syempre, hindi rin naman makaka-capture yung attention ng audience kung basta-basta lang yun din gagawin mong campaign. Unlike dito sa i-discuss natin yung Canva later on, makakabelo tayo sa pag-design and syempre, sa tulong ng application na ito, mas makaka-capture tayo ng mas maraming audience and makaka-capture natin yung attention nila para sa ating campaign. Ma'am Eileen? Okay ako, Gerard. Salamat. Meron pang isang question sa chat box. Yan, sige. Tignan natin. Thank you for sharing 2 apps for creating videos. Is there any available application also that can be used in creating simple art design for making simple posters? Yan po. Ito yung susunod nating i-discuss. Ito yung application na para po sa inyong katanungan. Okay? So, maya-maya i-discuss natin ito. Alright. So, sa mga gusto pang magtanong, pwede po kayo mag-chat dyan sa chat box and later on, sasagutin po natin. But for now, let's proceed po sa ating next application and next topic, yung Canva. Same lang din po sa Google Play or Play Store, ida-download at i-install ninyo for Android users and for Apple iOS sa App Store. Okay? So before I start, disclaimer lang po pala, may mga typo error ako sa demo videos. Pero syempre mapapatawad nyo naman po siguro ako. So you may follow the instruction po sa demo para
makasabay tayo. Okay, so just open your Canva application. Okay, so sige po. Anyway, ang Canva pala is a graphic design platform. Online po ito, at pwedeng install sa ating phones. Ginagamit siya to create social media graphics, presentations, posters, documents, and other visual content, sabi nga ng mga nauna nating speakers. Okay? So the application includes templates for users to use and is free, pero it also offers paid subscriptions like Canva Pro and Canva for Enterprise for additional functionality. All right? So, Kuya Jerry, can you please play the demo video po? And pakilagay na din po yung link para po sa ibang hindi po makaka-view smoothly ng video natin sa Zoom. Ayan po, sa chat yung ating link para ma-video nyo, ma-view nyo po ng maayos. Alright? So, dyan po si Kuya Jerry magpe-play ng ating demo. Good day, everyone. My name is Gerald Jintalan, a multimedia artist, member of Kurit-Lagting Art Collective since 2011, a member of Concerned Artists of the Philippines. I am a former radio DJ and broadcaster at Wow Smile Radio, a content creator at atibapod.ph on YouTube and Facebook. And I am now currently working in a call center company based in Quezon City. Today ay isi-share ko sa inyo kung paano gamitin ang online mobile application na kung tawagin ay Canva. But before that, ano nga ba ang Canva? Ang Canva ay isang online application kung saan makakagawa tayo ng graphic designs na magagamit natin sa ating mga posts, ads, and other content sa Facebook, Instagram, Twitter, or even on YouTube and other social media platform. Ito ay isang available website using your computer and we can now use it on our smartphones. So, let's start! Umpisahan natin sa pag-install. Buksan ang Google Play Store if you are using Android phone or App Store if you are using iOS or iPhone. Type in Canva on the search bar and click Install. Kapag installed na, let's try to open the application and I'm going to walk you through on how to use it. Just take note na since ito ay isang online application, you can only use it when you are connected to the internet, mobile data, or Wi-Fi. When you open the application, iraroute ka nito sa landing page where you can create an account. You can use your Google account or Facebook account to sign up or pwede ring ibang email by clicking the sign up with email. Ngayon ay meron na tayong Canva account and logged in na. You will be routed to the welcome page at dito ay makikita natin ang mga pagpipilian upang makapagsimulang gumawa ng graphic design. Now, under the welcome banner, makikita natin ang create a design kung saan pwede tayong pumili ng iba't ibang klase ng format depende kung saan mo ito gagamitin or ipopost. So, pinadali ni Canva ang process sa pagbibigay sa atin ng iba't ibang format na ready to use. You can scroll to left for other formats. Mas lalo pang binadali ni Canva ang proseso sa paggawa ng mga design by providing a bunch of templates na ready to use na rin for editing. You can scroll up for more templates on different formats. So, let's continue exploring this application. Maaari din po natin gamitin ang search bar to search for a specific format or template. So, let's tap the search bar and try searching for Facebook post. Si Canva ay maglalabas ng mga suggestions based on the keyword. Now, when we click the Facebook post, several templates will appear. Alright,
So let's go back to the home page by clicking the home button. Ano pa nga ba ang magagawa natin from the home screen? You can see a big plus button down here. With that, maaari tayo makapag-create base sa inyong nais na size ng canvas aside from the suggested format kung nahihirapan tayong hanapin ang format size na nais natin. We can also use the search bar to find templates. For example, birthday, anniversary, etc. And templates will appear. Let's try to create a blank document with a custom size. Enter the desired size of your canvas, for example, 720 by 720, and we can choose the unit, pixels, inches, millimeter, or centimeter. Let's use the pixels, then tap the Create New Design. Lumabas ngayon ang page kung saan mayroong suggested templates with the same format size. You can ignore that if you still want to create your own design. Sa baba naman ay bukod sa Templates tab ay makikita din ang Elements tab where you can choose different shapes and lines, graphics, photos and videos, at pati na rin ang audios, charts, frames and grids. Mayroon din Upload tab where you can upload your own images, videos, and audio. Another feature ng Canva ay pwede tayo maglagay ng text. Makikita sa loob ng Text tab ang iba't ibang size ng text na pwede mong gamitin katulad ng heading, subheading, and body text, pati na rin ang mga suggested font combinations. Available din ang Gallery tab where you can take picture or video or upload saved images as well. Hindi lang yan, you can see on the More tab some additional features na maaari mong magamit. Now, let's go back to our blank document by sliding down the tab to hide it. There, meron na tayo ngayong blank document na 720 by 720 ang size. We can now start creating our own design. On this demo, gagamitin natin ang theme sa panawagan na No to Incineration and Ban Single-Used Plastic. So, let's start by adding shape to our canvas. Click the plus button, then go to Elements tab and choose your desired shape, then tap it. On this demo, I will choose rectangle shape. Mapupunta ngayon sa canvas ang napili mong shape. With that, maaari mo nang ayusin ang shape ayon sa inyong design. Tap the shape so that you will be able to resize, crop, rotate, or even moving it ayon sa nais ninyong design. Para ma-resize, tap and hold the white dots sa bawat kanto ng shape. Sa pag-crop naman ay itap and hold lamang ang maliit na linya sa gitna ng mga sides ng shape. Maaari mo ding i-rotate sa pamamagitan ng pag-tap and hold ng maliit na rotate icon sa baba ng shape. And lastly, you can move the shape by tapping and holding inside the shape, then drag to move it. Sa baba naman ay makikita natin ang iba't ibang options such as delete kung nais mong burahin ang specific object sa canvas. Duplicate kung nais mong kopyahin ang isang object. Color kung nais mong palitan ang kulay ng object. Animate kung nais mong pagalawin ang object. Mayroon ding transparency of the object. Position kung nais mong palitan ang position nito, halimbawa ilalagay mo sa ibabaw ng isa pang object. Nudge
kung nais mong galawin ang posisyon nito. Comment kung nais mong lagyan ng comment ang isang object. Ang link ay kung gusto mong lagyan ng external link ang isang object, or lock kung nais mo namang i-lock ito upang hindi na magalaw sa kanyang kinalalagyan. Please take note na lalabas lamang ang mga option na ito kung activated ang isang object sa canvas. So, you can activate it sa pamamagitan ng pag-tap nito. Ngayon ay maaari na tayo magdagdag ng image sa ating canvas. Same drill. Click the plus button, go to Uploads tab, then tap the Upload Media para makapag-upload tayo ng image na nakasave sa ating mobile. Then select the image that you want to use. It will be uploaded dito sa tab na ito at maaari mo nang itap upang ilagay sa inyong canvas. Maaari na natin ngayong ayusin according sa design na nais natin. If you notice, some features are being added on the edit options sa baba since we imported an image. Mayroon ng replace kung nais mong palitan ng image, effects kung nais mong lagyan ng effects ang image, filter kung nais mong lagyan ng filter na naaayon sa inyong design, adjust naman kung nais mong i-adjust ang brightness, contrast at iba pa. At mayroon na ding option na i-flip horizontally or vertically. So, let's try to add another image to our canvas. Let's just do the same process. So now, dahil nasa ibabaw ng ibang objects ang bagong image, we can select the position, then choose backward upang mapunta sa ilalim ang image na ito. Ngayon ay maglalagay na tayo ng text. Tap the text button, then go to Text tab, and select your desired text format to add it to your canvas. You can drag to move it and tap or select the edit option sa baba to edit the text. You can change the font style if you want by selecting the font option. We can select the available free font styles. However, if you see the crown icon, ibig sabihin ay available lamang ito para sa nag-purchase ng Canva Pro. We can change the font size on this option or simply drag the corner of the object. We can change the color, format, and other options and effects. We are almost done. We can add some logos. Just do the same process. So, we are done now with our design and ready to save it. On the top of the page, we can see the home icon kung nais mong bumalik sa home page ng Canva, the redo or undo icon, the three dots icon kung saan makikita itong mga options na ito. Ang crown icon naman ay kung nais mong bumili ng Canva Pro para magkaroon ka ng access sa mas marami pang features ng Canva. We can see the play button if you want to play the animated final output, and click the download icon sa taas upang masave ito sa inyong phone or device bilang MP4 file at iba pang formats. Just tap the arrow down and select your desired format. PNG for a high-quality image, JPEG for a small file size image, PDF standard, PDF print, MP4 for a high-quality video, or GIF for a short clip and no sound. Let us try to download as MP4 file, then tap the download button. Pwede na rin i-direct ang i-upload ito sa inyong mga social media accounts by tapping the upload icon. We can see different options kung saan natin gustong i-download or i-upload ang final output. For example, on our Facebook profile.
Select Continue, and Canva is preparing the design. At kapag tapos na, ay maaari na natin iselect kung sa Facebook newsfeed, Facebook profile, video, or Facebook story. Let's try on the newsfeed. You will be routed directly to your Facebook posting page kung saan maaari kang maglagay ng caption. At kapag tapos na, ay maaari mo lang itap ang post button sa taas at ito ay automatic na ma-upload at magpo-post sa inyong newsfeed. Let us now try posting it on Instagram. Just do the same process and select Instagram post. Just tap Continue and you will be routed to your Instagram posting page. Select next icon on the top. You can choose filters, but on this demo, I will not use any filter. I will select normal. Tap the next icon again, and you can now add captions and other posting options. Once done, you can now tap the check button to post it on your Instagram profile. Ang dali, hindi ba? Ganyan lamang po kadaling gamitin ang Canva Mobile. Napakarami pang features ang Canva. Basic lamang po itong na-share ko sa inyo dahil napakalimitado lamang po ng ating oras. I hope marami tayong natutunan ngayong araw na ito. Maraming salamat, stay safe and healthy. Ayan, maraming salamat po Kuya Jerry sa pag-play ng ating demo. And ayan, any questions po bago tayo mag-proceed? Sana ay meron tayo mga natutunan sa ating demos ngayong araw na ito. Again, pasensya na po ulit sa typo error on single-use plastic. Dapat walang D yun sa dulo. Ayan, patawarin nyo na ako. Medyo wala pang tulog. Ayan. Sige. Excuses. Sige, any questions po? Ayan, any questions po sa ating mga participants? Baka meron po kayong mga katanungan. Let's check sa ating chat box. Hi kay Ma'am kay Rory Adriano. Ayan. And also yung mga links ng demos and also yung PowerPoints. Isasendin po namin yan kay Ma'am Fe para meron din po kayong copy. Okay? So any questions po sa ating Canva application? Baka meron po kayong mga clarifications. Ayan. Okay. Ayan. Thanks for sharing. Glad to see the possibilities I'm with GCMM. Ayan. Maraming salamat. Alright. So since wala naman po yatang questions pa, no? May tanong na ako, sorry. Okay lang, konti na lang. Yes, Ma'am Gwen. Go ahead po. Research ulit. Yung pangalan nito, feeling ko kasi pseudo layout artist, hindi na po force. Although may artist naman sa team ko actually meron, kaya lang nasa abroad yung isa nandito layout artist talaga. Ang tanong ko dito yung Canva, ba't parang siyang PowerPoint? Hindi. Anong difference? Yung pwede ba yung Canva is series of parang PowerPoint presentation o isang ano lang siya, isang slide? Sa Canva po, hindi ko lang po na-demo yun, pero pwede kayong mag-add ng another page. So para din po siyang PowerPoint, yes. Hanggang ilang page? Wala naman pong limit yun. So pwede yung Canva, pwede gamitin sa presentation. Kunyari, meron akong conference, may talk ako. Hindi ko matanda kung ginagamit ng iba yan, hindi. Yes po, pwede po yun, ma'am. Mas maganda ba siya than PowerPoint? May mga features po yung Canva na wala din sa PowerPoint like
yung animation ng Canva is iba rin po sa PowerPoint. And also yung graphics, iba rin po, mas iba yung, or mas maganda yung Canva. So, anong mas Meron din po yung option na format doon na presentation. You can choose that if your graphics ay gagamitin po sa presentation. Meron pong option. Okay, sige. Thank you. Explore ko You're yun. welcome po. So yan, any other questions po para sa ating or mula sa ating mga participants? So I think wala naman po. Kung meron po kayong mga katanungan, just message us or email us. Wait, meron pang questions sa ating chat box. Madaming free elements sa Canva which you won't find on PowerPoint. Yes, tama po. Tama po. Wala pong, mas maraming elements sa Canva. Tama po yan. Unlike sa PowerPoint. Next is available ba yung video sa YouTube? Yes po. Available po yan sa YouTube. You can visit our YouTube channel, Kurit-Lagting. Yan, nasa chat box po yung YouTube link namin or channel link namin. You can visit that. Nandun po yung mga tutorials namin, okay? And next. Isa pa? Hello? Yes po, ma'am. Oo. Si Neneng from from Eco Waste. Pero 'di ba i-discuss mo yung sa Canva, yung 'di ba from kung may Canva ka, mai-import mo siya kung halimbawang naka-PowerPoint presentation ka. Tama? Yes po, may import mo po siya. Okay. Kasi parang magandang, kasi mas maraming ang features ang Canva. So therefore, kung meron kang hindi mailagay sa PowerPoint, pwede mong i-import yung nasa Canva. So kung that is possible, so mas magiging maganda yung presentation, no? Yes po, tama po ma'am. Okay, mas maganda thank you. maging kalalabasan. Yeah, oo. Sige, salamat. You're welcome po. So, any other questions? Wow, galing naman. Nagkaroon ako ng ideas sa paggawa ng cards using Canva. Thank you, sir, for sharing. Thank you din po kay Sir Antonio. Maraming salamat. Ang ganda po ng application. Ayan, thank you, Larry. Maraming salamat. Ayan, so I think wala naman pong ibang questions for now. Again, if you want to clarify and kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-visit sa aming Facebook page, Kurit-Lagting Art Collective, and for your questions. Okay? So I think para sa ating last message, tawagin ko muna si Sir Geri and Sir Allan. So Sir Geri po muna siguro. Wala naman akong message. Ano lang, continue exploring yung apps. Hindi naman limitado yung creativity. So, pwede kayong mag-explore ng lahat-lahat ng features doon. And then, i-forward namin kay Miss Eileen and Miss Fe yung PowerPoint and yung links para ma-review ninyo. Yun lang po. Salamat. Ayan, thank you, Sir Geri. Sir Allan, baka may last message ka po. Okay na po. Mag-explore lang talaga kasi maraming sa mga maikling panahon, maraming na-improve na mas nag-update na applications. Kapag tuloy-tuloy tayo sa pag-explore, mas familiarize natin yung applications na gusto natin. Okay na. Thank you. Ayan. Thank you so much, Sir Allan. Si Ma'am Gwen, I think, nag-ask ng copy ng recorded session. Nawalan daw siya ng internet. So yes po, siguro isend na lang po namin yan kila Ma'am Fe and Ma'am Eileen para po ma-review ninyo yung parts na na-miss ninyo sa ating session. Okay? So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat and hopefully may natutunan tayo
gaya po ng mga sample videos na ginawa namin at ipinakita sa inyo. So ito po yung assignment natin, ano, yan sa presentation or sa screen. Ayan, maraming salamat, maganda rin. Nawala. Wait. Sir Jerry, hindi ko masyadong makita yung presentation. But anyway, maraming salamat po sa, ayan, maganda rin. Minsan creative workshop, hands-on, pag pwede na tayo magkita-kita. Yes po, mas maganda siguro kung hands-on pag may ano na, kapag okay na yung lahat, pag normal na. Okay, so thank you so much, Ma'am Gwen. And also maraming salamat po sa new learnings, dear speakers, Sir Allan, Sir Jerry, and Sir Gerald. And thank you in advance for sharing the PowerPoint materials and the links for the demos videos. Thank you from Eco Waste, or thank you Eco Waste. Ayan, coming from Miss Karen. Maraming salamat, Miss Karen. Ayan, ay... Napupul yata, no? Ano na? Putol ba? Yes po, putol. Basahin mo na lang. Basahin ka na lang, wait lang, i-load ko lang sa aking end. Or try ko mag-share. Sige. Mag-share screen. Ayan. So, nandito, okay ba yung screen ko, Kuya Jerry? Opo, yes. Okay. So yan, basahin ko lang po yung ating assignment. We can create your own or our own videos and posters on environmental issues in your community using Hyperlapse, Boomerang, and Canva. So yan, gawa po tayo ng sarili nating videos and posters on environmental issues sa ating komunidad using the 3 applications. So upload them on social media with your own advocacy calls using the hashtags, hashtag EcoWasteMedia, hashtag EnviProtection. So ayan po. Yan po ang ating assignment. Again, gawa tayo ng sarili nating video and posters on environmental issues sa ating community. Hyperlapse, Boomerang, and Canva applications ang gagamitin. So upload them on social media with your own Envi advocacy calls using the hashtags. Ayan po sa screen. Eco Waste Media and Envi Protection. All right. So maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Para po sa inyong mga katanungan. Ayan. Sa mga outputs po pala ninyo, you can send us an email with your names and organizations to kurit-lagting@gmail.com. Ayan. Kung may clarifications po, you may contact us via Kurit-Lagting Facebook page or email us at kurit-lagting@gmail.com. Nasa chat box po ang ating email para sa inyong mga outputs. Okay? Alright. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, and dito ko na po tatapusin ang ating aming topics for today, and yan, ipapasa ko na po ulit kay Ma'am Fe. Ma'am Fe? Ma'am Fe, nandiyan po ba? Ayun, okay na po. Sige pa. Thank you. Okay po. Sige po. Para po sa ating mensahe sa pagtatapos, tinatawag ko po si Miss Eileen Lucero, ang National Coordinator ng EcoWaste. Sa lahat po, maraming salamat. Ito na po siya. Hello. Naka-face-to-face kami. Sorry. Ayan. So sa lahat ng members ng EcoWaste Coalition,
maraming salamat po sa pag-attend. Alam ko, last week lang kami nagpadala ng invitation and hanggang kagabi and then kanina, may mga text messages pa kami inviting all of you. So sana may natutunan kayo for this afternoon and then meron pa kaming series of webinars and skill sharing ukol dito sa new media. So patikim pa lang po ito. Sabi nga basic pa lang at marami pa tayong ipe-present. Meron pa tayong isa next month and then sa susunod na buwan pa. Gusto talaga namin ang hangarin na Equiz Collection, ma-equip lahat kayo, lahat ng members para, alam mo, dami nating kampanya Lagi nagtatanong tayo, nag-a-ask tayo ng favor sa inyo na pakuha naman ng litrato, kunan nyo naman yung sarili nyo selfie with this placard, di ba? So, o kaya gawa naman kayo ng action video. So, ngayon makakatulong na ito sa inyo. Hindi lang syempre para sa ilang aktibidades natin at advocacy natin, kundi dun pa rin sa inyong mga mismong kampanya, sa inyong syudad, sa inyong komunidad, sa inyong mga lugar na pinagtatrabahuhan. So, sana po nakatulong itong training na ito. At maraming salamat po at kayo ay nag-spend sa amin ng 2 oras. Imagine, ang dami po natin, umabot pa tayo ng 50. Salamat po sa lahat at kita-kita po tayo ulit. Thank you. Thank you. Salamat.